Ngayon ko na pero kasi nakakatawa kayo dito pa ako. Sandam na yun mata, kung ano siya, ano mga pangalan, ano kanulan may lang. Kali mo sumuotan ni mga guru. Ano naman kinakapit ko kung ano ang sinyo na kita. Yan ganyan, pamana, na tuloy siya. So andun na karuman yan mga supinan. Hindi ko sila nasa kami, siyo kami. Nasa Manila, kaya magkano pa kami. Ay di siya kagano pa. Nasi o kami mo sa limo nasi makabulot. Saka tiya kasi sa mga bulkan nito. Pakita nasi karon kami ang mga so. Pero importante yung saka na kung maputsan. Si Abdul Rahman, madagla Muriato mo. Si kanina sipa. Si Asima. Ako si Abumin. Naging kasi Abumin na madak mo yung iwata kawan na rumatagal na sa biliran. Laban. Ako si Abdul Rahman. Sama nung to na si kami na malukan yung mga madag. Kasaran manguna Imutot ako na siya pa daw. Naging siya pagarihan na madag. Nangaling siya na madag. Yung pamanaya niya pakatunggan siya rin din na sa mga ato may parikan kayo pamanakulunan ang lalo. Pagkakita naman sa ito pa kayo sa mga wataan lang na magpaka Minta kaya, ulinas kami ang magyayari. Ang kami katu-katu kami. Yung mga Amerikano, ipulpilinunas kami ang katiapat kami ang magyayari. Yung mga paglatunan, at yung pamanahan natin. Ugay na, at yung pagkakalian sa mga pagkakalian, may nakagayang pa kami na kaya sila dumiyanan. Harin tayo pamanahan, pamanahan, ang tunay klasya na nagiging pamalang mga ilang ng mga pagalian. At kaya din siya kapasay na nagiging yung masay mo yung kaya pagalian po siya. Di, kasi yung mga pagkatanan, at kami magalian sa Manaya na hindi kami naman tao. Kaya kami na si Piti na nagpilat tinarahan. Kaya sunod din na si mga burot. Si Juan. Juan. Bota ni mga ay tumudugo mga pulog na siya ni Abdul Rahman. Kanada manungaran yan na si Masira Abdul Rahman. Nasa kanit tumudugo. Sugi mata kung ngaranan na mayadang ngaran. Napakapakay sa langaran na Taji Ali na imamnya Jaman Leman Abunor. Ngaran na kata. Na emang ato tundubra kuman na si Kuan, Nasima. Ate, bulan. Na mga lubsip man na si Siya Bumin. Na ayaman na mga tutulog kami siya Bumin na si ano sa didilan sa Nabar. Na si Abdul Malik, Mulan. Nakatiyangan na kami na isa kanina sipa. Na adem pun na hari-hari niya biasa ka na din may day sabi ko man ako mo sa nang kataw na kanang kasi may muna. Harian ito bata niya man. Asisan dengan sasado. Na peso pamana niya diya na wata na lagi dua pamana di tanong dua. Nanti itu dimi itong sa pagarita ka biasa ka nang tatek na din na matulog sila. Kima imuna. YouTube mo imbo at ano niyan din. Pamana niya buong bersa ko ng mga liyo. Ino pa man sa akin, ino ko siya at saka nagiglas ka nung mga tayo mga at least kanong yung mga engineer, yung mga talaga kataon na kanong nakati, kinala kami niyo. Sa akin yung ito sa diyaman, nakati, abunor, at yung mga pagiwat na yung mga ako, mga natigyan kami diyaman to. Sa YouTube, baka niyo pa man ako mga oras tanong na mali dapat suras. Bila kayo nakita na puntan sa mga kuwan. Dahil ito pa kayo managing nakita mo tanong na paganaya nakatang sa ligat tinutano na upupo yung makabagrag yung kayo pamanakuan tanong ay pagkuhan ng paganita na yung dinner na pamiwang na hindi mabali ang punan napakambarakat na yung ba manalayon nag-uupa man na may siya sa tanong makakitila na itanong pag-iin na sugo na yung gumatanong sa may tanong. Sa YouTube, tuloy-tuloy ng kakapagan ng engineer. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Palakpakan siya doon sa ganito. Magandang